Pinababatid po ng kagawaran na sa panahon ng COVID-19, tuloy-tuloy pa rin ang laban natin sa iba pang karamdaman. Patuloy po ang ating pagbibigay ng bakuna sa mga bata, alinsunod sa Department Order 2020-0150 o ang Interim Guidelines for Immunization Services in the context of COVID-19 outbreak na inilabas ng kagawaran noong March 25. Napapaloob po rito ang pagbabakuna sa lahat ng mga bata na may edad 0 to 12 months. Kabilang po ang bakuna para sa measles o tigdas sa ating expanded program on immunization na ipinapatupad sa ating bansa. Bukas po ang mga health center mula Monday to Friday para magbigay ng routine immunization services sa mga bata. Para sa mga magulang, huwag po nating kalimutang dalhin ang ating mga anak sa health center para mapabakunahan at siguraduhing dala rin po ang immunization card ng mga bata. Paalala lang po na magsuot ng mask at mag-practice ng physical distancing sa pagpunta sa ating mga health centers. Para naman po sa ating mga kababayan na nangangailangan ng gamot sa tuberculosis, mahalaga pong sundin ang araw-araw na pag-inom ng inyong gamot sa takdang oras ayon sa payo ng inyong doktor or nurse. Upang masiguro po natin na kayo ay may sapat na supply ng gamot sa kalagitnaan ng enhanced community quarantine, maaari nyo pong kunin ang inyong 1-month supply ng TB drugs sa mga DOTS facilities na nagsusupply sa inyo o kaya ay tumawag sa inyong TB nurse para sa dagdag na supply kung malapit nang maubos ang inyong gamot. Kung sakaling may mararamdamang hindi ka nais-nais matapos uminom ng gamot, agad itong ipaalam sa inyong treatment partner o tumawag po sa inyong TB nurse. Kami po ay nananawagan sa mga kapamilya natin ng ating mga TB patients na maging treatment partners po kayo upang mabantayan ang paggagamot at kondisyon ng ating mga pasyente. Dahil po sa kanilang kalagayan, sila po ay matuturing ding high risk sa pagkakaroon ng COVID-19. Hindi lamang po sakit ang dulot ng COVID virus sa atin. Dala rin po nito ang takot na anumang oras ay maaring mahawa ang ating mga mahal sa buhay kung hindi tayo mag-iingat. Dagdag pa po dito ang alalahanin kung paano natin maitatawid ang pang-araw-araw na pangangailangan ng ating pamilya. Kaya kami po ay nananawagan sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga negosyante, na huwag nating samantalahin ang sitwasyong ito upang makapanglamang o kumita ng higit sa nararapat. Hindi po nais ng kagawaran na malugi kayo o huwag kayong kumita. Ang pakiusap lang po namin ay sana po panatilihin natin ang tama at patas na presyo ng inyong mga paninda. Marami po sa ating mga kababayan ang hirap sa sitwasyon ngayon dahil sa kawalan ng trabaho. Nawa po ay hindi tayo makadagdag pa sa kanilang mga problema. Patuloy po ang paghuli ng mga otoridad sa mga negosyanteng lumalabag sa price freeze sa mandato ng Department of Trade and Industry. Ipagbigay lamang po natin sa DTI ang sino mang lumalabag dito. Gayun din po, patuloy din po kaming nakakatanggap ng mga reports na ang ilan sa ating mga COVID-19 patients at ang mga dating pasyente na gumaling na ay nakakaranas ng iba't ibang uri ng diskriminasyon sa kanilang mga komunidad. Ang kagawaran at ang Presidential Communication and Operations Office ay nakikiusap sa ating mga kababayan na itigil nyo na po ang panghaharas at pagdidiscriminate sa mga COVID-19 survivors. Napagtagumpayan na po nila ang COVID-19. Huwag naman po sana nating iparamdam sa kanila na matapos ang laban nila sa virus ay may panibagong laban pa dahil hindi sila tinatanggap at dinidiscriminate sila sa kanilang mga komunidad. Nais din po namin magpaalala po na sana po ay patuloy tayong sumunod sa ating mga patakaran ng ECQ. Kung gusto po nating matapos ang ECQ, ang inyong istriktong pagsunod ay kinakailangan upang mawakasan na natin ang pagkalat ng virus. Gawin natin ang ating mga parte. Manatili tayo sa ating bahay, palagi ang mag-ugas ng kamay, sundin ang proper cough etiquette at palakasin ang ating resistensya. Paulit-ulit po naming sinasabi na ang ating laban kontra COVID-19 ay nagsisimula sa ating mga tahanan. Kayo po ang frontline sa laban na ito. Kaya COVID-19 should stop at your doorstep. Para naman po sa update natin sa bilang ng COVID-19 sa ating bansa, ngayon pong Biyernes, April 17, meron po tayong 218 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients
Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 5,878. Nakapagtala rin po tayo ng 52 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 487 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive na mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit, 25 naman po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 387. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Tungkol naman po sa ating mga healthcare professionals, ayon sa huling datos, ay mayroon na po tayong naitalang 766 na healthcare workers na confirmed cases ng COVID. Kabilang po dito ang 339 na doktor at 242 na nurses. Sa kasawiang palad, 22 naman po ang bilang ng healthcare workers na pumanaw mula sa COVID. Taus-puso kaming nakikiramay sa pamilya ng mga healthcare workers na naulila buhat ng COVID. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari po kayong pumunta sa ating COVID-19 tracker na makikita sa www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker. Para po sa ating question and answer, galing po kay Christian Manyo ng DZRH News. In the past 3 days, DOH reported more recoveries than deaths. How can you explain this? Is this a new trend? May kinalaman ba ito sa efforts ng DOH at government? Kasama ba dito yung mga nasa bahay? Tumataas po ang bilang ng ating mga recovery dahil po sa ilang mga rason. Una, kagayat po ng binanggit ni Dr. Isa Alejandria kahapon, mas mataas na po ang index of suspicion ng ating mga doktor para sa COVID. Ibig sabihin, kahit hinihintay pa ang resulta ng kanilang mga test, yung test po ng kanilang mga pasyente, ginagamot na po ng mga doktor ang mga probable COVID-19 cases ayon po sa guidelines na ipinalabas ng PSMID. Kapag mas maaga po ang ating mga intervention o hakbang, mas magiging epektibo po ito laban sa COVID. Pangalawa nga po, patuloy ang ating pagpapaigting ng monitoring sa mga pasyente maging sa mga komunidad. Nasusubaybayan na po natin ang mga gumagaling mula sa mild o asymptomatic o walang simptomas na kaso ng mga COVID sa loob ng kanilang mga tahanan. Galing po kay Bonds Magsambol ng Rappler, the DOH earlier said that it already included the number of recoveries under home quarantine to their daily tally. May we know when did the DOH start doing this and what's the reason behind this? Why only now? So ang tanong po ni Mr. Magsambol ng Rappler, kung isinama na daw po ang mga recoveries sa ating under home quarantine na nasa bahay po, yung mga nakaka-recover, kung nakasali na daw po sa talaan ng DOH at kung bakit daw po ginawa ito at bakit ngayon lang. Nais po nating linawin na sinusunod po natin ang ating mga guidelines at definitions para sa mga recovered cases, kung saan tinatala bilang recovered ang isang pasyente kung magkakaroon na po siya ng isang negatibong test gamit ang RT-PCR at bumuti na ang kanyang kalagayan. Mas mainam po kung 2 beses po siyang magne-negatibo sa test na isinagawa na may pagitan na 48 hours. Nakapaloob naman po sa ating guidelines na maaring pauwiin ang isang pasyenteng bumuti na ang kalagayan kahit wala pa pong negative test result. Subalit, dapat sumailalim pa rin sa istriktong home quarantine sa loob ng 14 na araw. Pagkatapos po nito, kailangan pa rin niyang magpa-test gamit ng RT-PCR o kaya yung approved o validated na rapid antibody test ng FDA. Dati pa pong sinusunod ng DOH ang mga patakarang ito upang maitala ang numero ng mga recovered na pasyente. Gusto ko rin lang pong idagdag ang aming pagsaludo sa ating COVID-19 survivors. Hindi biro ang inyong pinagdadaanan kung kaya't pinapaalalahanan namin ang lahat na sila'y suportahan at huwag katakutan. Galing po kay Barnaby Law, Al Jazeera, are reports accurate that everyone in Sitio Zapatera in Cebu is now considered infected and that no more testing will be conducted?
If so, all 9,000 plus residents will be added to the COVID case count, kagaya po ng nabalita ng ating CHD Director, Dr. Jimmy Bernadas. Kasama po ang mga positibong kaso sa loob ng sitio sa Patera sa 95 na pasyenteng naitalang confirmed cases ng COVID sa ating Region 7 or Central Visayas. Isinailalim na po sa quarantine ang sitio sa Patera buhat ng may naitalang community transmission dito. Nakikipagtulungan po ang DOH sa LGU ng Cebu upang mapabilis ang pagtatayo ng community quarantine center sa lugar na ito upang mai-isolate at masubaybayan ang mga pasyente sa pook na ito. Nais din po naming linawin na hindi po ibig sabihin na hindi po sasailalim sa testing ang mga residente dito, lalo na't nagsimula na po ang ating expanded testing. So hindi po totoo na hindi na itetest ang mga tao dito po sa ating sitio sa Patera dahil sinasabi na nga pong may community transmission. Dahil po sa expanded testing, magte-testing pa rin po sila dito. Mahalaga pa rin pong linawin na ang confirmed cases ay yun lang pong mga pasyenteng nakagamit ng RT-PCR. At hindi po natin basta-basta idadagdag sa bilang ng mga kaso ang lahat ng residente sa sitio sa Patera. Galing po kay Shichi Henge ng Facebook, kailan po matatapos o natapos ang backlog ng test na ginawa from past weeks? At ilang test results po ba ang lumalabas per day? Kagaya po ng naibalita ko sa simula ng professor, meron na po tayong halos 4,000 tests na naiproseso kahapon ng ating mga certified testing laboratory sa bansa. Dahil po dito, malaki na ang nabawas sa ating backlog ng mga specimen na kailangang iproseso. Ayon po sa pagsusuri ng kagawaran, patuloy po ang pagbaba ng average interval o pagitan ng oras mula sa unang maranasan ng tao ang simptomas ng COVID hanggang siya ay magkapagpatingin, ma-admit, matest at makumpirma ang kanyang resulta. Ang ibig sabihin po nito, mabilis na po ang turnaround time ng ating mga test at mas updated na po ang ating nakukuhang impormasyon tungkol sa kalagayan ng COVID sa bansa. Galing po kay Sherwin Umandal ng Facebook, what is the status of the contact tracing efforts? Are we able to identify infection clusters already aside from the daily reporting of confirmed cases? Kasalukuyan pong nakikipagtulungan ang DOH sa mga local governments at iba pang ahensya ng pamahalaan para sa ating contact tracing, kung saan hinahanap po natin ang mga naging close contact ng ating mga confirmed COVID cases. 3,222 na po ang mga close contact na ating na-assess buhat ng nag-umpisa ang ating contact tracing sa buong bansa. Kasama rin pong sinusubaybayan ng Epidemiology Bureau ang mga cluster ng kaso sa bansa. Sa kasalukuyan po, meron na po tayong 18 na clusters na naitala sa ating bansa. Bago po tayo magtapos, gusto ko pong balikan uli. Ito pong na-miss natin, nasabihin tungkol sa ating mga COVID-19 survivors. Gusto lang po namin idagdag ang aming pagsaludo sa aming COVID-19 survivors. Hindi biro ang inyong pinagdaanan kung kaya't pinapaalalahanan namin ang lahat na sila'y suportahan at huwag katakutan. Ang DOH at ang PCOO ay advocates ng non-discrimination of COVID-19 survivors at kasama ang DILG at PNP sa pagprotekta sa mga COVID-19 survivors maging sa mga healthcare workers at frontliners. Mariin namin kinokondena ang kahit na anong form of violence at harassment. Marapat na sila'y pakitaan ng malasakit at suporta sa panahong ito. Bago po tayo magtapos, gusto po naming pasalamatan ang Cancer Care Registry Philippines na tumutulong po sa ating laban sa COVID-19. Sila po ay nagpatayo ng safe test isolation tents sa ilang mga tertiary hospital sa bansa. Ang mga tents na ito ay magte-test ng mga suspect at probable COVID patients, magka-quarantine ng mga may mild symptoms at magre-refer sa mga ospital na mga nangangailangan ng critical care. Nilalayo ng Cancer Care na makapagpalagay ng 27 na safe test isolation tents sa iba't ibang mga ospital. At dahil dito, nangangalap sila ng tulong upang maipatupad ito. Sa Cancer Care, naway matupad ang mithiin nating lahat na mawakasan na natin ang COVID-19. Patuloy pa rin ang ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. With your cooperation,